Preparation ng wedding for this afternoon. Okay, ready na ba kayo guys? Madam, sino ang gusto na tissue? Yung pagpunas po ha, wipe-wipe lang. Huwag nyo ano yun, baka mahulas po ang mga makeup. Hindi ka pa naman pinapapawisan. Pupunasan po kita mamaya. Dandalan po ang punas ha, baka maano po ang mga mukha niyo. Ang makeup pala. So guys, ayan, preparation for the wedding later. Ayan si Ma'am Cruciel. Isang set na lang? Ayan sila guys. So, Yan. first shoot look. Di ba ikaw magpunas kay Mama? Punas mo si Ma'am. Pag naano na siya. Ha? Full charge mo ito. Sige girls. Girls, ano na po? Hawak na po. Hawak lang mo lang yan. Okay, tingin dito lahat. Tingin dito lahat. Patakbuhin lang natin kay break. May practice. Yan guys. Guys, tingin dito. Tingin muna sa inyo. Lahat, tingin dito lahat. Ganda dyan. Okay, ready? Isa pa. Jeffrey and Cruciel wedding. So guys, this is the preparation. The preparation part guys ng aming wedding coordination. Ayan siya, o si Ma'am Cruciel. Tapos syempre guys, sa mga abay, andyan siya guys. Yan guys, ang happy bride si Ma'am Cruciel. At ang mga girls. Syempre guys, ang ating mga photographer andyan. Ang art. Sila guys ang photographer and videographer. Okay. Guys, medyo kalat-kalat na kayo. Ma'am, dyan, atras ka. Medyo lapit po kayo kay Brian. Yan. Okay na yan. Yan. Uy. Kalat-kalat. Uy, kita ka, uy. Okay yan ah. Okay, lalakad lang po kayo. Ayan guys sila oh. First look shoot. First look photo shoot guys. Ayan. So in a bathrobe. Ayan, tapos na guys sa part ng mga abay. Sa ano na tayo? Mga pre-gown. Alin sir? Yung gown. Dito ka na mga pre-gown, boy. Ano na ng gown? Saan sa set up yung gown? Dito. Kasama niya ano? Mamatas ka daw, boy. Dito muna. Dito nyo muna sa iba. Magtingin ka na doon shoulder mo. Dito magkakabit. Shoulder na, shoulder. Shoulder na. Yan dito. Smile. Shoulder mo tingin mo.
Okay. Ma'am, ikot ka lang dyan. Para mo na lang. Ikutan niyo, ma'am. Yun. Apo, yan. Dalawang kamay, ma'am. Dalawang kamay. Okay. Ikot ka lang. Basta naka-chin up ka. Pikit ka na lang, ma'am, para di masakit sa ma'am. Kaya na lang. Laban na yan. Okay. 3, 2, 1, go! Yes. One more. Wait lang. Wait lang, ma'am. Nahilo ko din, ma'am. Kaya yan, ma'am. After niya, ma'am, makain ka na. Wait up. Okay. 3, 2, 1, go! One more po, isa pa. Okay. 3, 2, 1, go! Ma'am, taas mo na. Hawakan niyo po. Same. Sige ma'am, ay tataas niyo lang, hindi ka na makikita. Taas niyo pa ma'am. Taas. Sige ma'am, stop ka lang. Stay dito. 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 Sige, ang ganun mo lang. Ganun mo lang. Sige, ma'am, ganun mo lang. Okay, tiklop mo muna yung kamay mo, ma'am. Okay, bubunga mo lang siya. Ganun mo lang. Parang lilipad ka lang. Okay. 3, 2, 1, go. Lipad talaga. One more. Pagtingin ka na sa shoulder nyo. As ma'am, gaganon mo lang ulit. Nakatingin na sa shoulder. Wait lang. Just. Okay. 3, 2, 1, go. Nice. Okay na po? Go. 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 Pwede ba hilo? Sige lang, hilo ka lang ulit. Sige ma'am, nice po. Tubig ma'am. Ano po? Hoy, Okay lang ako. down lang. Saan ang gown? Dito lang? Saan ang gown? Dito? Yan lang harap niya? Harap na harap. Ikot nila lang po. Ganyan. Ayan guys, yan guys yung ating
wedding gown. Ayan, pakita ko sa inyo ulit. So, sorry. Ayan guys, yung ating wedding gown. Ayan, for today's video guys. Tapos ayun pa si ma'am, pinipicturean pa siya guys. Photoshoot pa. Ayan, si ma'am Chriselle. So, ganito kami guys mag-organize mag-coordinate pala guys ng wedding sa AS Events by Ato sa Marista. So, if you happen to be guys in Camarines Norte, ayan. So, nagko-coordinate kami guys. So, kung may mga kilala kayo ng taga Camarines Norte, pwede kayo guys pumunta sa amin. Just visit us at door number 1, Ato sa Marista Salon, Gatche Plaza guys. Meron kami guys in-offer na 155,000 package. All in na yun guys. Simula sa coordination, sa pagkain, sa venue, decorations, damit ng mga abay, damit ng bride and groom, including yung pag-coordinate guys sa church, tapos sa venue, decorations din sa church at saka sa reception pala. Kami na rin guys yung nagki-cater. So yan, for only 155,000 pesos. So pwede na kayo guys magpakasal. But unfortunately guys, this package is only for this year. So kung kayo po ay taga Camarines Norte at may mga kakilala o kamag-anak na ikakasal na taga Camarines Norte, pwede nyo po itong i-share sa kanila itong video na to para maka-avail pa po sila ng 155,000 package natin. So kung kayo guys ay makakapag-sign ng agreement before the end of this year, so kahit po ang kasal niyo ay by 2024, next year pa po yan, so makaka-avail pa rin kayo guys ng 155,000 package natin. Ayun guys, so dun pala guys sa pagkain natin guys, included siya sa package natin 155,000 for 100 packs po yun, for 100 person guys. Tapos ayun din sa damit ng bride and groom, included po yan. Meron na din guys yung photo and video. So yun guys, kung naghahanap kayo ng wedding coordination na walang stress masyado, hassle free kumbaga guys, just contact us at kami na guys ang bahala sa inyo. Ayan, ito guys mga photographer natin, sila guys yung our team. So sila guys yung photo and video natin for today. Ayan, so ganyan sila guys ka first hand, ayun. So ganyan sila guys mag-asikaso ng kanilang client. Ayan. Tapos ang hindi lang pala guys kasama sa package natin yung preparation venue natin. So for this time guys, andito tayo sa Sanchez Transient House. Dito yan guys sa may Magallanes Ilawod. Sa may Magallanes Ilawod yan guys. Ayan. Ina-adjust ang buhok ni ma'am. Ma'am, hug niyo lang yung Ma'am, careful lang tayo dito kasi may may pin. Baka matusok ka. Apa. Okay. Ano ka ba? Yan. Okay. So ayun pa rin guys, pictorial pa rin ni Ma'am Chriselle, our bride for today. Tingin ka po sa gawin. So ayan guys. So katulad ng binabanggit ko nga pala kanina, kung naghahanap kayo guys ng preparation venue, hindi po yan kasama sa package. Ito guys, pwede nyo na rin kayo dito sa Sanchez Transient House. Dito lang siya guys sa may Magallanes Ilawod. After lang siya ng Surbano Elementary School. So ito guys yung kanyang ang tawag mo dyan, parking space. Ayan guys. Tapos meron siya ditong isang bahay. Ayan. Ma'am, biglang hug mo lang yung gawin. Okay. Tapos yun guys, yung inoccupy nilang isang bahay na yun. Ayun guys. Pero sa transient house na to guys, ang kumausap na dito yung couple. Okay. 3, 2, 1, go! Hug mo! Tapos tingin ka dito. Nice. Tapos yung flowers! Tapos hug ulit sa gawin. Nice. Okay.
Okay, ma'am, sa tingnan niyo yung buhok. Hayaan niyo naman siya maganyan. Kala ko dagaan. Okay naman. Okay lang. Okay ka na, please. Oo. May pagkain na kayo din? Ma'am, okay lang. Alisin niyo lang po yung buhay. Hansin niyo ba kayo? Tapos ano, para makausap na din si So ito guys, yung bouquet ni Madam. Ayan, oh, for malapitan guys na makita nyo. Oh. So gusto niya kasi ng roses ang kanyang bouquet. Ayan guys. Pero yung motif nila guys ay ito. Oh. maganda ang wedding nila. Ito guys, blue. Ayan. Yan guys, ang kanyang bouquet. So pwede rin kayo guys mamili ng gusto nyong bouquet. Gusto nyo na mayroon siyang cascading, yung parang palawit guys. Pwede rin naman guys gawin namin. Depende guys sa request nyo. Ayan. But usually guys, ito yung mas recommended namin bouquet. Kasi mas tumatagal siya. Itong ganitong guys na bouquet style. Pag may mga may mga regas baga kayo mga. May transit naman ka. Ang may sabi na kasi sa ano lang sa Ma'am, ano man? lulukbak-lukbak. Isang po. Abante ma'am kayo isang may unit. Sorry po. Yan. Okay na dyan, ma'am. Ganyan lang. Hold lang. Ma'am, ice here daw muna. Yan, ganyan lang. Okay. Sige ma'am, lakad ka ulit. Okay, look ba? Yun, napitek. Okay. Abante ma'am, lakad pa balik sa akin. Yan, okay, abante. Smile. Okay, and then look back ulit ma'am. Yan, turn around. And then look here. Smile. Okay. Tapos ma'am, lakad ka lang ulit. Papunta po. Pababa po. And then look here. Sige pa, lakad pa ulit. And then look back here. Look back. Sige. Okay, lakad lang. Wala ma'am. Okay, kiss na po. Baliw-baliw lang yan ma'am. Yun. Yun. Look back. Look here. Ito pa. Kiss mo here. Ganda. Dalawang ikot. Go. Sino ang ano natin sa Sige pa, dalawang ikot. Go. And then please smile. Smile. Okay na. Hindi na tatawid ang ilog. Kain na kayo. Gutom na kayo, no? Tama naman, balik ka naman doon sa ano. Okay na po sa'yo. Okay na po siya? Opo. Kumain ka na pala ma'am? Okay lang. Hindi, kailangan kumain mamaya. Kakain ako po. Siyempre. Dadala kita sa kwarto. Ang next spot natin. Family na po, ni groom. Oh, sinabihan ko na po. Nagbibihis lang, sir. Opo. Tapos na po. Yung groom nasa inyo. Tapos na po sila. Yes! Ay, Auntie happy. Mommy's happy too. Asan na po si Mami? Namay ka pa si Mami, ano? Ha? Oo. Dito na tayo sa pamilya. Ah, sige. Ay, lalabas man si Sir. Lalabas. Ano po? Paano po daw po yung sa isang ano, ring beer? Ayan, Mga sir. clip po yung pants. Gano'n po ka-iksi po? As in, super iksi po? Ano po kayo? Ano na lang, Sir? Dadali na lang Pero sa punta apartment. naman po dito. Ah, sige po. Mamaya na lang, Sir. Dadali na lang siya doon sa apartment para mas akwatan. Tapos regarding po dun sa pala na hinanap. Andun po. Ano po? Dahil- Ah, Sir. Ay, paano ba? Pwede siguro sa diretso na yun sa ano? Blue Rock, kung kaya po. Ay, didiretso rin po din dito eh. Ah, sige. Yeah. Oh, dito na lang, Sir. Sige, Sir. Apo. Okay, Sir. Ano, digdi na lang si ano? Kasi baka magbago ang isip daw ni Madam. Kami iitimin ko yung anin ko. Hindi siya mag-birth. Oo. Madali. Mga family photo eh.
Kumakain ka naman? Ito po, makain na. Ma'am, doon ka na daw po kumain kasi ayusin na yung buhok niyo po. Ah, sige po. Bigay mo na yun sa kanya. Bibigyan na lang kita ulit. Dito na ma'am. Tara na ma'am. Ah, ito na si madam. Madam, dito po. Bakit ka tumingin dito sa room? Ay, ang ganda ng lola ko. Ganda talaga. Hello, nanay. Sige ma'am, upo ka muna po. Kain ka bulad po dyan habang inaayusan ka. Kala ko bride din. Yan na lang yan na. Ready na po kayo, sir? Opo, i-ano po natin, opo. Si ano po, si mami po, okay na po. Service ka na po. Magpa-family photo na. Bye. Iiyak. Sabi si, pinapaiyak mo eh. Kainin ko lang ito. Gutom na rin ako. Hindi mo nahintayin yung lunch. Nakalive pala. Sumasayaw ako. Nakalive pala. Sa gitna ka. Sumasayaw ka. Gawa na. Gawa na. Ano, Bibi? Gawa na. Ano, Bibi? Nandito. Kala si ano? Nay, bakit pinakakilala niya, Nay? Bakang ka boyfriend pa. Eh, si Rizal. Bakit?
Pa? Ito mo pa. Saan pa? Tapos na po kayo. Ano ba ulit? Sa bahay po kuya. Kaya na medyo bago yung Ay, sa bahay po. Ano saan? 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 Isang? Hindi si Bebe Fresh. Saan? Nandun si Tita. Oh, Ha? Siya? okay, di ba? Di ka sa kurong mag-necktie. Tingnan nga natin sa YouTube. Hindi ba si Liu? Hindi ba si Liu? Nasa... Hello! Yes! Park, sige doon. Park ako. Park. Malikot muna. Here, here. Mga talikot muna. Ano yung mga alaga nito? Tapos kaya mga Sa ano? Di ba po si Sukatema? Ano ba po? Na! Ang wala naman. Talaga. Music. Ay. Ay! Live yun. Di ba nakita yung tago? Sayo ko, ito ba? Tago? Kanino bang live yan? Hello po. Go! Ayaw. Tago? Bulaga. Klase ko. Kasi. Ay, sige, papay. Okay lang yan kayo na area. Oo. Kung balikin na. Mami ko ka na.
Yan, pabilisin mo lang sa sir. Para makapamili picture na sir. LPDB, ano kita? Prayer. Mami, call na yan. Kinuha ko kita. Nandito pala. Nakabis na. Nakabis na kita. Thank you. Mga patang 30s. Daddy, ano lang po, sigurado na to. Dito na po. Andito na ako si Daddy. Para siya man. Ano niya? Hi guys. Dito ako niya po ang dress niya. See you po sa church. Ito asar na yung pag-iulit ka talaga. Akala ko. As though our Buddha. Dalawang ano niya, overlapping lang. 1, 2, Oh, yung lala. Ito na, lala kami. Ready na sir. Family. Family photo. Buyok ka. Ano sir? Ano po? Napabagyo ako, doon ba ako nakapasko? May kamag-anak? 1 week. Kamag-anak mo doon? Ha? Wala. Solo travel. Wow. Soul searching pathway. Wow. Last year, baga 1 week din ako sa bag. Dali lang naman po kayo. Marami. Pero dapat. Alam mo, ako naghanap ako sa ticket naman. Pag nilipik season, 350 lang sa per day. 500. Pag peak season, 500. Ano sir? Mas mahal lang sa mga Medyo harap ka. Harapan ka. kung gabi na sa mga dapat ako. Sir, yan. Hindi sabi ko sige. Meron na doon ka na, pag nakababa ka ng bird, ayaw mo kahit sa oo. Hindi ko ba ay pag nagpakaan ang bus ng teacher. Doon na. Nang-grade tayo na lang sa Ready po. Smile po tayo parehas. Smile. Isa pa. Hug po kayo dalawa. Hug kayo dalawa. Dito, smile. Walking nga po, walking nga. Dami na. Eh, kaya. Kabuti dito. Sir. Wait lang po natin sa sir.
Ganyan naman yun. Kung nagpupati ka ba ang mentor niya? Dali, ang malakad ka lang. Uli, ano naman pala. Pero pwede kayo mag-January kung walang step mga tapos i-represent ko sa may FB page po yun. Masasa ko. Ano ba ang FB page? Pag ano mo siya? Saan po ang bilik ko? Sa ama namin yung mga text page. Research na po tayo. Ano ang family board? Kasi ang mga pag sa mga ako, i-represent ko yung una ko pa po. Uy, ano daw, kung may portrait? Dun. Kaya tayo. Ano ba gusto mo sa dito na tayo? Oo, yun. Tayo eh. Come here. Guys, ito naman guys yung family photo. Sir, pupunta ka namin. Ayan. Adjust pa tayo dito. Ano? So dito naman guys ay sa part ng groom. Sila Sir Same. Jeffrey Dito. and his family guys. Family photo guys to. Sir, busahan. Busa. Yan. Okay, dito lang. Ready? Okay, ready. Hold lang po ah. Smile pa tayo. Smile. Isa pa. Hold lang. Isa pa po. Waki naman. Waki. 1, 2, 3, go! Pony mami. Closer po kayo. Sir, kunin ko lang po. Ada yung po ni mami. Pabulsa mo na phone po ni ma'am. Okay, patingin ulit dito. Smile po. Smile tayo. Smile. Sir. Ay, hindi ba iba? Sige po, tayo muna natin si Bibi. Sige sir, sama natin sa picture muna. Sige po. Sige na, tuloy na. Isang shot na sir, sama natin. Walang whole body kasi balik ka rin. Oh, baby, look here. Baby. Look here, look here. Okay, smile. 1, 2, 3. Diyan, pag hindi kaya whole body, ito na lang yung background mo. Ito na lang. Ito, dito na lang. Dito na lang. Pag ano, pag hindi kaya. Pag hindi kaya whole body. Okay, matingin ba dito? Okay, tingin dito. Okay na ba iba? Closer po kayo. Close na po tayo, close. Then, Waki po. 1, 2, 3, Waki! Grupad po. Grupad. Mag-group yan. Okay, dito. Okay, ano ba ba? Pwede mo nila lang. Solo. Silang dalawa lang yun. Dito lang pinagkakat natin. Diyan pa pa. Grupad po tayo.